Yo, pag-aralan naman natin ngayon yung laban ng Bigetron Alpha at Evos Legends kung saan gumamit yung Bigetron ng Marksman Mid, which is yung Beatrix. Maganda ding example to kung paano i-take advantage yung early game lead. Kung napapaisip ka kung umpisa na ba to ng Marksman Mid meta, hindi. Sakto lang kasi yung kit ni Beatrix sa common characteristic ng mga mid laner, which is yung decent wave clear at early burst potential na hindi mo naman makikita sa ibang marksman, kaya medyo imposible pa sa ngayon yung marksman mid meta. Mas bagay pa rin yung marksman sa gold lane para mas maturin silang magka-item. Pero binabuff din yung marksman sa advanced server ngayon, kaya malay mo. Oo nga pala, bago tayo magpatuloy, congrats kay Aldrin. Siya yung unang nakakita ng logo natin nung nakaraang video. Ang lilinaw ng mga mata nyo, 8:30 ako nakapag-upload, 8:41 minanalo na kagad. Dahil dyan, mas hihirapan ko pa ng konti para may thrill naman. Same drill tayo, magbibigay ako ng isang elite skin sa unang makahanap ng logo natin sa video to. Syempre, hindi kasali yung mga cards at saka yung ending screen. Comment nyo lang yung timestamp sa pin comment ng video to. Happy hunting! Bago nyo to gayahin sa rank game, make sure lang na may magic damage kayo sa lineup nyo. Kadalasan kasi yung mid laner yung burst mage. Pero dahil magbe-Beatrix ka sa mid, mabibitin yung magic damage nyo. Madali kayong makukontra ng physical defense items. Kaya ang isasuggest ko lang sa inyo, kung gagamitin nyo si Beatrix sa mid, make sure lang na may kakampi kayong solid na magic damage tulad nila Lunox, Alice, Harit o kaya Nathan sa gold lane, Green or Sylvana sa XP lane, o kaya may jungler kayo na Harley o Karina. Parang dito sa laban na to, gumamit sila ng jungler na Harley at saka gold lane na Lunox. Napakaganda nung naisip na jungle rotation ni Harley dito. Dahil Claude yung jungler ng Evos, alam niyang napakabagal mag-clear ng jungle ni Claude. Tignan nyo, nakuha na ni Harley yung purple at saka yung lito, patapos pa lang yung Claude sa purple niya. Kaya naisipan ni Harley dito na agawin din yung bear ni Claude. Kasi kahit humabol yung Claude, hindi na siya makakaabot at wala naman siyang skill na pwedeng pang last hit. Bilang pangontra naman sa invade na gagawin ni Harley, naisipan ng Evos na imbes na makipag-contest sa bear at saka sa orange buff, dahil napakababa ng damage ni Claude sa early game. Para maiwasan yung clash, kukunin na lang nila yung orange buff ni Harley. Total, nasa opposite side naman si Harley. Kung sa rank game nangyari to, malamang gumana to, pero alam ng Bigetron na nasa early game yung strength ng lineup nila. Kaya ang ginawa ni Harley, pagkatapos niya sa bear, tumakbo kagad siya papunta sa jungle nila. Chinek niya yung bear, wala dun si Claude, kaya dumiretso kagad siya sa orange buff. Nandun si Claude, bawas na yung buhay, syempre tatalo ng kagad ng Harley yan. Ang moral lesson dito, kung malakas kayo sa early game, i-punish nyo yung kalaban nyo. Huwag kayong mag-farm lang, lalo na kung Claude at saka Ling yung kalaban nyo. Napaka-item dependent ng mga hero na yan. Huwag nyong hintayin magka-item sila saka nyo lalabanan kasi lugi talaga kayo dyan. Kadalasan kasi sa rank game, kahit na pang early game yung lineup nyo, nagfa-farm lang hanggang late game. Kaya ayun, talo. Hindi lang dito matatapos yung pagpapunish nila kay Claude. Tignan nyo kung paano yung pagzo-zone ng Popol sa Claude. Wala talagang magawa yung Claude dahil wala pa siyang item, to the point na harapang kinuha ni Popol yung bear sa kanya. Bukod doon, inuubos talaga ni Harley yung jungle monster ni Claude at inaabangan talaga nito yung pag-respawn ng orange buff para maagaw niya. Tignan nyo, this time yung Beatrix naman yung kumuha ng bear. Sinisigurado talaga nilang hindi makakapag-jungle yung Claude. Kaya tignan nyo, kasing level lang ng tank nila yung Claude. Balikan lang natin ng konti yung highlights ni Beatrix doon. Napalaw niya yung Kagura pero siya yung nag-flicker out. May dalawang bagay tayong dapat i-take note dito. Una, yung hindi niya pagiging greedy. Kung sa rank game nangyari to, malamang hinabol ko yan at ako yung namatay. Kasi kung titignan nyo, may ulti si Kagura dito. Kaya kung lumaban siya doon, malamang nabura siya ng Kagura. Pangalawa, hindi niya tinitipid yung flicker. Gamit kagad kung kailangan. Kung sa akin nangyari to, pag nag-ulti yung Kagura, saka lang ako mag-flicker. Swerte ko nabuhay ako, pero malamang low na din ako niyan, kaya mapipilitan din akong umuwi. Sayang yung time na sana nagfa-farm na lang ako.
Kung namatay man ako, patay na nga, sayang pa yung flicker. Kaya wag nating tipirin yung flicker, gamitin kagad natin kung kailangan. Be like Rainbow, nag-flicker siya kagad, hindi siya nabawasan, nakapag-farm pa rin siya kasi hindi niya kailangang umuwi. Oo nga pala, August ba yung birthday mo? Sali ka na sa August birthday raffle natin. Magpaparaffle ako ng 2 epic skin para sa mga subscriber natin na August yung birthday. Kailangan nyo lang mag-send ng proof sa FB page natin. Good luck! Take note din natin yung diskarte ni Claude dito. Alam niyang ini-invade yung jungle niya at dahil nasa top side yung mga player ng Bigetron, naisipan niyang kunin na lang yung jungle ni Harley. High risk pero high reward kasi nakuha niya yung orange buff. Siyempre, hindi mo naman pwedeng isisi mo na lang lahat sa kakampi mo kasi nahihirapan ka mag-farm. Kailangan mo ding dumiskarte sa sarili mo. Pagdating naman sa build ni Beatrix, pagkatapos niya mag-build ng Blade of Despair, nag-defensive item kagad siya, which is yung Athena Shield. Hindi rin tinitipid ni Beatrix yung ultimate niya sa pag-clear ng wave. Oo nga pala, dahil sa pagla-like at saka pagko-comment nyo sa mga videos natin, matuloy nag-grow yung channel natin. Dahil dyan, magpaparaffle ako ng isang epic skin. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-like at saka mag-comment sa kahit anong video na i-upload ko ngayong August o kung gusto nyo lahat ng video para more chances of winning. Good luck! Isa pang dapat nating i-take note dito yung proper positioning ni Beatrix. Tignan nyo, kahit siya yung humahabol dito, hindi siya basta-basta sumusugot lang. Mini-maintain niya pa rin yung proper distance sa kalaban para kung may biglang sumulpot, may time pa siya para mag-react. Parang dito, biglang kumombo si Kagura pero dahil may proper distance siya, hindi siya inabutan ng combo. Imagine niyo na lang, kung ngumudngud siya dun sa Esmeralda, malamang na-burst din siya kagad ni Kagura. Tapos nito, nagtuloy-tuloy na sa pag-snowball yung Bigetron at saka ang katisobra ng sniper na Beatrix. Pero ang laking tulong din talaga nung pang-aagaw nila sa jungle ng Claude kasi halos hindi na siya nabigyan ng chance para mag-shine. Dahil napigilan nilang lumate game yung Claude, mas madali nilang natapos yung laban. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.